Yo! What's up guys? It's your boy again, Wrench from Adrenchture. Kung bago ka lang sa channel ko, please do subscribe and hit the bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. So, bakit tayo nag-rides ngayon guys? Kasi pupunta tayo ng Agusan sa kaibigan natin na si Larvatronics o tawagin natin siyang Hilarion Bathan kasi magpapalagay tayo ng eyeline sa ating game changer. So, gumagawa din siya ng eyeline guys ng iba't ibang motor kagaya ng Aerox, NMAX at iba pang mga Yamaha at Honda motorcycle. So, please do support our local moto vloggers here in Misamis Oriental. So, shoutout kay Moto Papsi, Certified Lakwachero, Ride with Frank, Sully Gurado, Marik Moto, Ian Y Adventure, Someworks Moto Vlog, Bengkat Koleng, Ang Kuha ni Abloy, Takbong Uncle, Mad Moto Vlog, Inday Moto, at sa mga hindi ko pa na-mention, please comment down below para ma-shoutout ko kayo sa next video. So, please support sa kanilang mga channel guys at sa kanilang mga page. At shoutout nga pala sa tagapagsuporta sa ating munting channel. Shoutout sa ating 264 subscribers. Tuloy-tuloy lang ang pagsuporta at maraming salamat po. And always, thank you and peace. So, comment din kayo kung magpapa-shoutout kayo sa baba. So, yun. Pasensya na guys no kung bakit tayo nagdadab ngayon. Kasi yung video, pagtingin ko, nawala yung audio na. Kaya yun. Malapit na tayo guys. Oh, may customer pala siya. Shop nila nasa bahay lang. Yeah. Alarbat. Nagpapagawa din pala dito si Sia ng kanyang eyeline. Kaya kasi yan. Ginagawa pa yung RGB eyeline niya. So kung gusto nyo din mag-order ng crash guard, dito kayo sa contact nyo lang ang Facebook page ni RF Design, Ron Works, Welding Works and Fabrication sa mga crash guard at saka auxiliary lights. Dito lang sa Agusan. So busy tayo sa bed. Next pa yung motor natin. Ito muna yung una. RGB eyeline. RGB. Ang mga bisita oh. Mga pula man yung mga bisita dire bay. Honda Red Team. Ay. Nilagay na po ang eyeline ni Sian. Kita bro, pakita bro. Siya na po. Kakabit na sa kanyang motor. Kakabit na niya ang lens ng game changer. Ugma na imo. One eternity later. Legit na ka-video ka rin? Legit na. Color. Change color. Next guys.
24/7 na sila. So ayun nga guys, no, nagabihan na tayo ngayon kasi di pa natapos yung headlight natin, yung eyeline. Ang ilaw natin is temporary muna tayo ngayon at wala pang lens, di pa kinabit kasi di pa nakabit yung eyeline. Wala tayong signal light ngayon sa harap. So yun guys, babalikan ko kayo bukas, update ko na lang kayo. So bye muna, pauwi na ako guys. Sige, bye. So today is day 2. Napakabait na natin yung lens natin dito. Baka tapos na yan. So nandito na tayo guys sa bandang Adrenchture, kanila malapit na. So ngayon is day 2. Tapos na siguro yung malagay yung eyeline. Pakabit na lang sa head assembly ng ating click. So update ko lang kayo guys pagkatapos na makabike. So balikan ko kayo pag nakarating na talaga ako doon sa bahay. Color logo. Blink. Version 1, nakaset ng headlight o eyeline plus underglow. Ano siya, version 2 na set up. Red, green, blue. Di kayo siya maklaro sa video ba? Plus blue with background. Kaya background. Oh ha, rainbow. Right. So hello guys. So inabutan na tayo ng gabi at natapos na rin yung ating project na eyeline with eyeline sa ating Honda Click Adrenchture RGB eyeline. At saka yun nga, nakita nyo ang result, maganda. So shout out kay Bro Larbats. So kung gusto nyo magpalagay ng mga eyeline, mga any accessories na sa inyong Honda Click at pumapabricate din sila ng crash guard, contact din sa RL. So dito na magtatapos ang ating vlog. So sana nagustuhan nyo ang vlog natin at nakita nyo na yung resulta ng eyeline. Kung gusto nyo magpagawa, PM nyo lang si Hilarion or Larbax or sa kanyang page na Larbatronics. I-like nyo and i-follow ang kanyang page. Dito lang kayo sa Mindanao. So PM nyo siya. Siya ang magaling maglagay dito sa game changer ng eyeline. So end na natin yung video guys. So pauwi na tayo. So bye and peace.